Mamshies! So today, isi-share naman po namin sa inyo one of our favorite ginisang gulays. Gulays kasi marami. Okay? So ito po yung mga paborito naming gulay. We have alugbati. Ang alugbati po namin mga madam, kung ma-share ko lang po ay meron po akong tanim niyan. So hindi kami bumibili. Next is our okra, kalabasa. Tapos lalagyan po natin yan mga madam ng ground beef. Pwede rin yung ground pork, pero para kasi sa amin mas malasa si ground beef. So lalagyan natin ng ground beef. Tapos ang ating mga panggisa po, garlic, onion, kamatis, mga seasoning natin, syempre pepper, at fish sauce. Tara, simulan na natin! So, before po tayo mag-isa, mga mamshies, lalagyan po muna natin ng salt and pepper ang ating ground beef or ground pork. Tapos mga madam, hahaluan ko rin po siya ng konting garlic. So, what we do with our ground beef, mga mamshies, bago natin igisa, palalambutin po muna natin siya. So, isi-simmer lang po natin siya hanggang sa mag-render po siya ng sarili po niyang oil. Ayan mga madam, nag-render na siya ng sarili niyang oil. Pwede na po tayong mag-start mag-saute po ng ating garlic, onion, and tomatoes. Now, we may add our okra. May mga hindi po kumakain ng okra, mga mamshi. So, pwede nyo po yung palitan ng, if you want, sigarilyas or sitaw. For additional flavor, mga mamshis, you may add beef bouillon or seasoning powder that you prefer.
Ang sarap! Naman! Mga mamshis, para sa videos ng mga pagkaing madaling lutuin at swak na swak sa budget, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching!